Mga kwela, mga kabiyaya, at magandang gabi po. Gabi dito ngayon sa Pilipinas. Sa mga OFW dyan, ingat po kayo palagi, Hero Abroad yan, OFW Hero Abroad, at sa mga Team Biyaya yan, sa lahat ng sumusuporta kay Jake Ibarra. So panoorin ho natin ngayon yung nagba-viral video ng isang babae na nagwala or nanakit ng isang tindera ng maggugulay, no? So dito hindi natin alam kung saan ba talaga nagmula yung away nila, pero yung hinanap ko ng hinanap sa Facebook, wala ko talaga makita at hindi ko matukoy kung anong tunay na pangalan nitong babae na to, no? Ang pinaka-viral po na pangalan niya ay yung You Don't Know Me, Og Matulpo Ka. So hindi ko naintindihan yung Og Matulpo Ka. Hindi ko masyadong gets kasi Bisaya o yun, hindi ko alam kung ano yun. So ito po, panoorin natin. So ito na po at ating panoorin. Okay, ang nag-upload po ay October 29. Ang nag-upload ay si Yanshel Cortez Tuando. Yan. So may 6.k comments and 8.k share. So hindi ko makita yung views kung ilan. So panoorin na natin. Videohi ko. Nambabato siya. Nambabato. Nako, pinato ng timbangan. Nako. Sayang mga gulay. Grabe. Grabe to. Tinamaan kaya si ate ng timbangan. So yun, panood na natin. Grabe. So may kita nyo sa video na binato ng timbangan, no? Sana hindi naman tinamaan yung tindera. So hindi ko kasi mahanap kung saan talaga nagsimula tong gulo na to para ma-analyze natin dito at maipaliwanag ko sa inyo ng maayos, kaso hindi ko talaga mahanap-hanap. At mukhang galing sa pagbabike si ma'am, kasi mapapansin nyo sa kasuotan niya, no? Ayun nga. So parang may kainitan siya sa kabilang palengke na binibidyohan lang nitong babae at doon din siya nagalit. O yun ang pagkakaintindi ko dito sa video. So maling-mali. Maling-mali yung ginawa niya na yun, kasi una nanakit siya. Kung ano yung pinagsasabi niya, nadamay pa nga dito si Tulpo. At ayun nga, may nagsasalita nga doon na sige, videoan mo para mag-viral. So dito talagang maling-mali nung babae nung naka-red, no? Kasi nananakit siya. Nakita nyo naman, unang binato yung timbangan. May narinig naman kayo na parang nabasag, di ba? Timbangan, tapos yung case ng Red Doors, babato niya pero hindi niya natakinaya. Tapos yung mga gulay, kalat-kalat, kung may papansin natin. Ganito kasi yan. Pag halimbawa, yung katulad yan, kadalasan kasi sa atin laging pinapahiral yung init ng ulo. Siguro may mga hindi lang pagkakaunawahan na nangyari dito sa sa trahedya na to, no? Sa nangyari na to, nagusot nila. So ang pinakaano talaga dito, maling-mali yung naka-red talaga. So yun nga po pala, no, mga kakwela, tumingin ako sa comment. So puro makikita mo dito ay matutulpo ka, no?
Yun yung mga mababasa mo dito. At agoy, di ko alam kung anong salita niya eh. Ako rin, nakakaintindi naman ako ng Bisaya. Pero hindi ko talaga alam kung anong ano niya. Kung anong tumalsik pa yung camera. Kung anong pagkatao niya. Kasi hinanap ko talaga kung ano talaga yung pangalan niya. So wala akong nakita talaga. So yun nga, yun na lang talaga may bigay kong komento dito na sana rin makita rin to ni Sir Rapi Tulfo para magawan niya ng action, no? At para kahit pa paano magtanda yung mga ganitong tao. Kasi tutuusin lang, kahit sabihin na natin na medyo masungit yung tindera, hindi mo kailangan pa rin saktan yung tao. Kasi pinagbabawal ho talaga yan, no? So sabihin na natin na ganun, masungit kasi bakit kasi hindi nagalit o kaya may kaaway nga siya sa kabila, nakita niya nagbibideo tong tindera na to at ayun yung nilusob niya. Hindi natin alam, maiksi lang yung video, alam niyo noon, nasa 1 minute lang, no? May get. So hindi ko alam kung may part 2 ba to, hinahanap ko rin yung part 2 niya. So wala. Tayo siguro abangan na lang natin talaga to sa Rapi Tulfo. Ayun yung mangyayari dito. Kasi viral na viral ho siya ngayon. Siguro may mga ibang video pa dyan na hindi pa na i-upload o hindi pa na papakita. Kaya kasi kung mapapansin nyo, doon sa kabilang palengke may naka-video talagang isa pa. Yun ang abangan natin kung baka may full video yun, kung ano ba talaga yung pangyayari. So kahit naman sabihin natin na mali si ate dito, yung nananakit, yung nakapula, totoo naman 100% po na maling-mali yung ginawa niya. Gawa ng nanakit siya ng kapwa niya. Sinira niya pa yung mga gamit at paninda nito. Siyempre, gulay po yan. Isa po yung blessing, no, para sa atin. So, wag niyong sisirain, tatapon. Siguro, pag bulok na, o naman, di ba? Kahit sino naman, di ba? Yun. Siyempre, blessing yan, no? Grasya yan. Kinakain natin. Bukod dun, yun, isa sa mga pinakamali niyang ginawa. So, tsaka Englishera siya, no? So, dito na naman papasok yung porket tindera, yung babae, at siya medyo may kaya sa buhay, parang inalipusta niya na yung kapwa niya Pilipino. So, siguro kaya malakas loob niya kasi nga, ganun nga. May kaya nga siya sa buhay at tindera lang yung kaaway niya, kaya ginanong-ganon niya. Pero sana naman wag, no? Kasi hindi naman porket kayo medyo nakakaangat sa buhay, kaya pwede na kayo mangalipusta ng kapwa nyo Pilipino. Pinakapangit ho na ugali ho yung ganyan. Yung mga apaka ng kapwa mo tao. Yan ang pinaka ayaw na ayaw ko din, no? Kasi hindi naman po ako perfecto, no? Kahit din po ako, mainit din po ulo ko, nagagalit din po ako, pero lalo't nasa tama naman ako. Hindi ako yung basta-basta na ganito magwawala, yung skandalo, mananakit ng kapwa. Hindi ko never kong ginawa to. So yun, comment nyo na lang dyan kung ano masasabi nyo dito sa kay ma'am na kung tawagin ay ano pangalan nun, nakalimutan ko. Si ma'am you don't know me, og matulpo ka. Wow, ganda ng ano. So kayo na lang, ito i-screenshot ko na lang dyan. So ayan po kasi yung mga dyan, hindi ko masyadong maintindihan, syempre, pero baka kayo maintindihan nyo, no? So abangan nyo na lang sa dulo ng video kung ano yung nakapost doon sa pag-post ng video na yon, kung ano yung mga sinabi. Kasi di ko nga siya maintindihan, kaya nangingi din akong tulong sa inyo, no? Sasabihin na naman ng basher, wala namang kwentang reactor to, sa viewers pa nangingi ng tulong. Hindi ko nga maintindihan eh. Wala nga naman maggawa-gawa tayo rito ng pero kung nakikita ko nga dito yung mali na pananakit at yung pananakit, paninigaw, pananakot, tinatakot niya yung rin yung tindera, di ba? May maintindihan niyo siya, sabi niya. Yun yung pinopoint ko dito, na sana wag gawin ng iba, wag tularan, kasi pangit ng inyong attitude, no?
Kung may hindi pagkakaunawahan, pag-usapan ng mahinahon, huwag idaan sa init na ulo. Hindi lang ho lalaki ngayon ang mainit ang mga ulo palagi, kundi eto na nga, kahit kababahian o mga girl. Nabubulol ako sa Tagalog eh. So yun na, hanggang dito na itong video natin. Maraming salamat and ingat kayo po kayo palagi and God bless, and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page, J. Guevara TV rin ang aking name ng Facebook page. Tsaka pakishare na rin po pag may time kayo. Maraming salamat and God bless. Bye-bye.